Para tatawid ng ilog, guys. So. Aray ko, aray ko. Aray. Sa ating tubig ang tinatawid dito, yelo. Snow. Buti na lang nilagyan nila ng ng pathway. Para may guide yung paa mo kung saan mo ihahakbang. Ibig sabihin marami nang dumaan kanina, oh. Natatawa ako eh. Iba na talaga, halata na talaga matanda na ako eh, no. Simula doon sa may sa may bus stop. Puro alalay ang gawa sa akin ng mga tao. Taas. Tingnan mo, abot na siya sa bakod, oh. Kung kahapon to, naku po. Ay, ay, ay. Uy, Panginoon. Teka muna, ha. Stop ko muna.